Ang isang negosyo ay mas magtatagal pa kung ito ay ginagawa hindi lang para kumita, kundi para makatulong din sa kapwa. At yan nga ang naging susi sa naging tagumpay ng ating featured entrepreneur ngayong araw. Started 2012 as wellness center. So our services are spine alignment, foot detox, ear candling, of course acupuncture, massage therapy. So yun po yung way of healing people para ma-address po natin the root cause of their diseases. I came up to a product which I formulated. It is probiotics, prebiotics, and enzyme na alam ko na makakatulong sa tao, especially doon sa ayaw magkasakit at doon sa mga may sakit na. And then we have the oil. Yung oil namin ay galing sa mga produkto din natin dito sa Pilipinas like malunggay, turmeric, ginger. Dahil na rin sa tulong ng DOST, hindi na lang iba't ibang serbisyo ang handog ng kanilang wellness center, kundi maging mga produktong makakatulong sa bawat pumunta rito. So si DOST provide ako for my packaging, my materials in the laboratory. Tinuruan nila kami on how to do business also, especially on packaging. Lahat ng minerales na kailangang ilabas ko, sila po yung nag-aral. With this business of us, tinulungan nila kami on how to grow, on how to do it in a proper way. At dahil dito ay nagtuloy-tuloy na nga ang paglago ng kanyang negosyo. Sabi nga ni Hippocrates, let your food be your medicine and your medicine be your food. So yun yung inadapt namin sa wellness namin, na lahat ng ibibigay namin sa tao ay prutas, pagkain na natural para ma-absorb at mabasa ng 11 systems ng ating katawan. Tinutulungan ko yung mga business people, pero tinutulungan ko din ang mga farmers because lahat ng mga nandyan na ingredients are local fruits and vegetables. Live life in wellness para ang lahat ng kagalingan at kaginhawaan sa buhay ay ating maranasan. Napakagandang tulong ang pagnenegosyo sa buhay natin. Una, your time, sarili mo. Pangalawa, nagnenegosyo ka, nakakatulong sa tao. Ako naniniwala ko, if you only believe in yourself, you are connected up above, ginagawa mo lang yung tama. I know and I'm very sure, walang mahirap na tao. Umpisahan ang araw na may bagong pananaw, ng bagong saya't sigla. Nahati ay bagong pag-asa. Kasama ang inyong paboritong morning barkada. Bagong Pilipinas!